Hello mga ka-vlogs! Kumusta kayo dyan? Today is the longest day of the year, June 21st, 2023. Don't cry, baby. Yan o. Time now is 10:40. Ayan sa labas, maaraw pa rin. Well, walang araw kasi maulap pero maliwanag. Kita niyo ba yan? Ayan o. It's the first day of summer. Liwanag pa, June 21st, 2023. Today is the longest day of the year. So hanggang mga 11 pa yan magdidilim. Tapos from now on, ayan, pababa na yung liwanag ulit, puntang winter. So I'm just trying to absorb ang longest day of the year today. Ayan. Tapos mga alas 3 ng madaling araw, maliwanag na. Walang araw siya pero maliwanag. So, mga ganito sa winter, wala. Tulog ng mga tao. Kaya, ayan, lakad-lakad muna. Saka hindi masyado, malamig. Masarap yung hangin. Kaya wala masyadong lamok. Kaya, namnamin natin ang kapaligiran pag ganito. Pero wala naman tao rito. Wala naman tao sa mga daan. Kasi itong oras, tulog na yung mga tao. Yun lang, pakita ko lang sa inyo. Okay, magre-ready na akong tulog mga vlogs. May pasok pa bukas. See you tomorrow. Ayan mga ka-vlogs, 2 oras tayong mahigit I think sa site. Hindi ko na hindi naayos. So yung first board na dapat na mag-ayos hindi nag-work. So tumawag ako sa tech support. Wala akong laptop. So kailangan ko order ng ibang part na naman. Yun talaga ang buhay. Sometimes it works, sometimes it doesn't. Just give it all a try, right? Ang importante ay nag-try. Kasi kung hindi ka nag-try, that's when you get regrets, right? So yeah, try until you succeed. Ikaw. Vlogs. Ayan, lunchtime, 11:30. Ito ang ating paligiran. Yan si araw, second day of summer, June 22nd. Ayan, supposed to be the longest days of the year. Kaya okay naman. Yung araw, hindi siya masyadong mainit, hindi siya masyadong malamig. I prefer this than snow. Yeah, yung renter, meron siyang ATV. Ayan, kanyang ginagamit for mudding. Ayan. Okay, tayo mga ka-vlogs. So, natanggap natin yung shell ng laptop. In-open na nila ganyan. So, yung luma, i-open ko rin ng ganyan. Ayan. Kailangan ng kudaya ng red. Ayan. I-transfer lang natin yung hard drive. Tapos, i-open siya. Ayan. Ayan, open natin. Ito. Ako ng something. Flat natin. Ayan. Tab siya, may tab. Ayan. Open na natin. O pala, sa gitna.
Yung tapos kunin natin yung hard drive. Yung mga vlogs. So nyo, yan. Ito yung kukunin natin mga vlogs. Hindi ko siya hawakan kasi kailangan static proof. Yan. Ito natin nilalagay. Mayos na. Tingnan naman natin. Gas. Tigas. Yan. Kunin natin para kasi hindi bilog yung screw niya. Isa matigas. Medyo bumilog na ata yung screw, yung star Phillips. Delicate mga kadad. Yan. Natin po sa isa. Yan. Hindi na natin to. Yan. Ito. Sira yun. Yan. Ito natin. Yan. Yan ang ka-vlog. Subukan natin. Ayaw. Nag-boot siya mga ka-vlogs pero andun pa rin yung CMOS battery na yan 1% lang. Plug in charging. Naubos agad ito. Hello. Ayan sa wakas na rin. Naayos na rin pero parang hindi sensitive yung mouse pad niya parang iba ayos na kami magamit. Ayan, lakad-lakad tayo. Naka-off pala yung mic. Ayan, ganda ng tanawin mga ka-vlog. So, green na green ang mga pine natin dito kung nagbabasketball. Tagal na ako hindi nakapag-basketball. Saan tayo dito? Field. Ayan, butit nilagay nila yung chain na rito Mga pumupunta atang mga, tawag nito, mga sakyan dito sa loob. Bawal. Ayan. Wala nagbabasketball. Sayang. Okay. So, walang makita yung green. Parang sarap tuloy mag-golf. Paboritong sports ng mga manginginom ang golf. Pag umiinom sila, golf. Ganun, no? Yan. Mga uwak ko. Nag-i-enjoy sila. Tapos yung uwak, enjoy dyan. Ayan yung araw natin. Yung kalangitan, medyo madilim. Yung banda rito. Yan, banda dyan. Ayan. Ito maganda rin natin yung grass. Umulan ng mga nakaraang araw kaya green na green grass natin. Yan. Sarap ng hangin. Sana laging ganito all year round sa Canada. Yun ang kasiguro ganitong all year round na maganda sa Canada. Overpopulated na rin siguro sa states, no. Mas may choices ka kasi mas malaki. Ang ang kaibahan lang sa US, wala silang healthcare. Yun, but if you're well off and you have a job, covered ka rin naman doon. Just like here, covered yung basic, right? Yung punta ka sa clinic, ganyan. Kaso nga, maghihintay ka na matagal. Lalo na sa emergency nun. Nasunog na yung kamay ko. 2 hours bago ako na-attend. 2 hours akong in pain. Yun pala pagka dating ko doon sa yung tumingin na yung doktor sa akin, ilalagay lang pala sa malamig na tubig na may ice while they give me a morphine tablet. So, okay na rin na ganun nangyayari. Nung that time na natatandaan ko, nung teenager ako sa States, nung na-hospital ako sa States, parang walang kasi nurses naman dun sa hospital yung auntie ko. So, parang ang bilis natin agad ako. Tsaka pag sa mga family doctor dun, parang ang bilis. At tsaka yung physical check-up talaga nila, talagang toro. Hindi kagaya dito. Ang tagal mo na naghintay, tapos nung nakita ka na, bigyan ka lang ng blood work na punta ka sa blood work. Hindi ka tetest yung ears. Well, pag may sakit-sakit ka sa ears, yun saka kanila itetest. Oy, look at that, yung ants, dami, black ants. My God. So, yun ang kaibahan, at tatandaan ko pa, ang bilis ng service sa US, sa New Jersey. I think Livingston, New Jersey, which is, kalimutan ko lang anong hospital yan malapit sa Livingston, New Jersey. I don't know if it's like Mount Sinai or something like that. Right? So, well, retired na yung si Auntie Rose, lumipat na siya sa California. So, yan, shout out sa yan, Auntie Rose Padama. Yan, mga Padama clan. Yan. So, dito, yung mga mga experience ko rito, yung na-ambulance ako, nung sa Revelstoke, nung naalala ko nung 2012, I think, na-aksidente ako, sa tumanda sa daming aksidente. Yun, at sa ambulance,
nilagay sa stretcher. Tapos parang sa hospital, iniwan ka lang sa hallway, no, habang naka-stretcher ka, hindi ka makagalaw. Wala man lang, like, I think I was in the stretcher for about an hour na walang umaten sa'yo. Iniwan ka dyan sa hallway. So, I didn't like that feeling na parang they don't care sa'yo here, but because you're just like a number. I don't know if it's just me or maybe because I'm not white. I mean, I guess it happens to everybody, white, black, Asian, Hispanic, but I'm just being emotional, I guess. So, yan ang kaibahan ng medical experience ko from Canada to the US. Like, may bayad sa US, but if you have a job, you're covered. Just, if you're working and healthy and you're in Canada, you don't even use the healthcare system. Like, I haven't used the healthcare system for more than 25 years. At saka nung nag-asa ko na, can I get my blood type dun sa doctor dito? She was Chinese doctor. Pinalitan ko na yung doctor niya kasi hindi ko naintindihan. Sabi niya, I'm using the public money or something para sa makuha lang yung blood type. So I didn't like her answer that way, no? Because I've been paying my taxes, been working for 25 years and haven't gone to a doctor for, I'd say since 2005 until 2015. So mga ganun, until I came here in Prince George. So yeah, you don't use it as much, but when you get to need it, they're gonna say stuff that you didn't like to hear, right? So yun ang kaibahan. So my doctor right now, he's pretty good, he's supportive. Pero yung mga pagka may physical physical test, just send me the blood work. Send me to the blood work. Yan, magbirma lang siya. And then, he just reads the blood work and tell me kung anong nasa blood ko. No? Ayun lang ang physical test dito na napansin ko dito sa Canada. Yan na muna mga vlogs at susunod na vlog. Salamat sa pagsama sa akin. Alright, see you later. Ingat kayo dyan. God bless.